welcome to AdventistMed Facebook Live. Napakaswerte po natin sa araw na ito dahil ang makakasama natin ay ang Vice President of Medical Affairs dito sa Adventist Medical Center Manila, isang surgeon, at siya po ay kilala rin bilang Father of Medical Mission sa dami ng pinupuntahan buwan-buwan. Kung hindi nga lang nagpandemya, siguro wala ito dito at nagme-med mission. Kilalanin po natin at makinig po tayong lahat kay Dr. Archie B. Lamadrid. Ayan, kaway po kayo. Hello kayo sa ating mga viewers. Good morning. Okay, ang ating pong pag-uusapan sa araw na ito, talagang kailangan pong mapakinggan ng marami. Ito po ay breast cancer. Ano po? Kaya mga kaibigan, huwag pong kalimutan, i-share nyo na po ang ating live stream program ngayon, or better yet, create your watch party para ngayon mismo marami na pong makapakinig at mag-benefit sa ating pong mga matututunan. Pero bago tayo magpatuloy, manalangin po muna tayo. Panginoon, marami pong salamat sa inyong kabutihan sa amin sa araw na ito, na binigyan niyo po ulit kami ng buhay at kalakasan. Nawa, Panginoon, sa patuloy naming pag-aaral ng inyong salita at mga bagay na makakapagtulong sa aming kalusugan, nawa, Panginoon, buksan ang aming puso't isipan, ito'y aming magawa at handa kaming tanggapin. Tulungan din po si Dr. Archie sa kanya pong i-share sa amin ngayon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay. So, Yes. magandang umaga po sa inyo. Good morning. Nung ako'y tinawagan ni Dr. Barona, sabi niya breast masses ang dapat pag-usapan. Sabi ko, mas importante siguro pag-usapan natin ang breast cancer. Although, doon naman patungo talaga. Pagka breast mass ang pinag-usapan, patungo sa breast cancer. Diretso na ako sa topic na breast cancer. Ako'y nababahala dahil statistics, ito ang statistics ngayon sa breast cancer. Lahat ng babae, by the time they get to be 80, 12% of them will have breast cancer. They either die or they have the breast cancer by the time they get to be 80. Yun ang statistics, that's the incidence of breast cancer. Yes. Nung una, less than 10%. Ngayon, pataas ng pataas. So it's getting to the point na parang epidemic na. Like dito sa experience natin dito sa ating hospital, noon 1 or 2 years ago, siguro 1 or 2 breast cancer surgeries in a month. Ngayon, nagkakaroon na kami ng 4 or 5 in a month. Ano bang dahilan? Siguro talaga lang mas madami nagpupunta sa atin o nagre-refer ng mga pasyente. But you cannot deny the fact na mas madami na ngayon kaysa sa previously. So, nakakatakot. And isa pang problema natin with breast cancer, sa mindset, sa mentality ng ating mga kababayan, darating lang pagka malala na. Nangangamoy na yan, kaya dumating, o kaya malaki-malaki na yung bukol. Okay. When it comes to breast cancer, wala tayong alam talaga to prevent it. Meron silang epidemiologic data na sinasabi, mas madalas sa ganito, mas madalas sa ganon. But as far as the cause and effect, wala tayong masasabi. Except probably yung isang test na ginagawa ngayon. Okay? We will talk about that later. So, when it comes to breast cancer, ang ating target ngayon sa surgery, among the doctors, is to detect the cancer early. Yes. So we could give early treatment. Yes. We could treat the cancer at an early stage. That is the best time, that is the only time that you could get a cure or a long-term survival. Yes. If you get to treat them at stage 4, pinapatagal mo lang ang buhay ng pasyente. Okay. So, ang target ngayon natin dapat is how to detect this early on para maibigay yung treatment kagad-agad at an early stage. Stage 1 or stage 2A. Yun ang early stage. And that is where you could get a cure or long-term survival. Yes. Alam niyo po, Short Doc, of that, wala. napakarami po na at the age of, ano nga po ulit yun? At the age of? By the time they get to be 80, 12% would have had breast cancer. Ay talagang magkakaroon o talagang proven
cancer. Mhm. At madami po yun. Ano? Yeah. Dok, yung data po ba na ito ay applicable dito mismo sa Pilipinas? Nationwide, I mean, worldwide data yan. Pero you could apply it na rin dito sa Philippines. Yes. Yeah. Dok, yung tinatawag niyo pong early detection para maprevensyonan, kumbaga natin, yung paglala o umabot pa tayo sa iba-ibang stages. Ano? Anong age po kami dapat magpatingin sa mga doktor at magsimulang magpa-check up? Okay. Kung pag-usapan natin early detection, okay? Mhm. Dalawa ang pwede nating gawin. Pwede Yes po. niyong gawin, mga pasyente. Unang-una yung what we call the periodic self-breast examination. Okay? That is one thing the patient can do. Mhm. Other people cannot do that for you. Yes. Kung ikaw ang babae, pagka ikaw naliligaw, sinasabi ko lagi, pagka kayo naliligaw, kinakapan nyo na yung inyong suso. Yes. The best time to palpate the breast is when it's slippery, may sabon. Madali niyong mapansin kung may bukol. Yes po. Ang sinasabi ng iba, siguro during ovulation or 5 days before menstruation, you do it. Ang sinasabi ko, you do it every time you take a bath. Okay? Kapain mo yung suso mo. Hindi, ikaw lang makakakapa. Yes. Huwag mo hanapin yung boyfriend mo, hindi marunong kumapa nun eh. Okay? You have to do it yourself. Right? And you have to do it in a systematic way. Yes po. Okay? Ang sinasabi ko sa kanila, start from, let's say, kakapain mo, clockwise or counterclockwise. I start from the edge, periphery. Kapain mo ganyan. Madulas yan, oras na naka-feel ka ng may parang hump, baka meron yun. Okay. Then go paloob ng paloob Mhm. hanggang nandun ka na sa may areola. Okay And then po. ibalik mo. Opo. Okay? So makakapa mo ulit kung saan yung may hump. Mhm. That's the thing. You should feel a hump. Mhm. Dahil madulas. Mhm. Kung walang sabon yun, hindi mo magagawa yun. Yes. That's why medyo isandal mo ng konti. Kasi the best time to examine the breast, best position is nakahiga. Oh. Hindi ka naman naliligo na nakahiga unless nasa bathtub ka. Okay? Tama. So, isandal mo lang and then do that. After that, the clockwise, then counterclockwise, and then from the top pababa. Start sa midline, top pababa, top pababa, top pababa. And then lateral, horizontal, midline, pag gano'n. Pagka ganun, halos lahat na ng suso mo, nakapa mo na. So, ang sinasabi ko sa pasyente, every time you feel a lump or a suspicion of a lump, bigyan mo ng pangalan. Okay? So, the next morning, nasama si Pedro, kakapain ko kung nasaan siya. I mean, just to remind you na meron bukol yan. Okay, once you have done that, the next thing that you should do is, whether bukol talaga o hindi, Yes. you suspect that it's a bukol, go to a doctor. Punta ka na kaagad sa doktor. Okay. Preferably, hindi ko naman sinasabing ibang doctors are not qualified, but the surgeon is best qualified to examine your breast. Go to a doctor. And then he'll take it from there. Yes. Okay? Mahirap yung nangyayari. May darating sa akin pasyente. Anak ko, nangangamoy na. Lumabas na sa skin yung bukol. Ba't ka nandito? Kasi pinipilit ako ng mga kamag-anak ko dahil wala nang gustong sumama sa akin sa bahay dahil baho. So, darte. Noong una bang napansin yan, kailan? 10 years ago. Oh my God. Ganyan ba kalaki na? Hindi, maliit pa lang. Ba't ngayon mo lang dinala? Nasabi, natatakot to ako eh. Natatakot saan? O kaya nahihiya ako. Dahil sa takot, dahil siya, ayun, mamamatay na. So, the thing which I'd like to emphasize to the people, to the public, is every time na meron kayong makapang bukol, whether totoong bukol o hindi, hindi kayo magde-decide. Let the doctors decide. Yes. Sila ang mas nakakaalam. Alright. Okay? So, yun po ang first na kailangan po natin gawin regularly. Self-examination. Self-breast examination. Self-breast examination. Ano naman po yung pangalawa? Okay. Yung pangalawa, medyo diagnostic na ito. Ipapasok ko yung term na mammography. Mammography. Okay? Yung mammography, x-ray, special x-ray ng suso.
during the process na next day, kinocompress nila yung susong ganyan. Kasi meron silang hinahanap na ang tawag na microcalcification, which is suggestive of breast cancer. Yes po. Ang ganda sa microcalcification, hindi mo pa nakakapa, nakikita na niya. Kaya it's the best, ang tawag na screening procedure. Okay. Hindi diagnostic yan ha, screening. Kaya ang report ng radiologist is microcalcification, suggest referral to a surgeon, suggest na ibig sabihin, follow up mo yung bukol na yun. Hindi bukol, nakita lang sa x-ray. Suggest biopsy. Yes po. So, it's a best screening procedure. Screening, iulitin ko yon. It's not diagnostic. I-screen mo lang yung suso na baka may findings na yan and then dapat i-follow up. Okay. Now, can I continue? Yes po. Pagka may bukol na, huwag mo nang i-mammogram. May bukol na eh. Ayun, nakapana eh. Biopsy na yan. Okay. Okay? Yung minamammogram yung walang bukol. Kaya ini-screen, baka sakaling mayroon makikita. Yes po. Pero kung may bukol na, huwag mo nang mammogram muna, biopsy na kagad yun. Okay? So yung dalawang yun, ang magagawa ng tao para ma-detect Yes. early, not prevent ha, ma-detect early. Hopefully, pagka na-detect early, pwede mong magamot, maoperahan, mabigyan ng tamang treatment, baka sakaling ma-cure. Yes po. The chances of a cure is greater in early stage cancer. That's right. Ayun, so wag natin kakalimutan mga kaibigan, pagdating sa breast cancer awareness, mga kababaihan na katulad ko, number 1, kailangan natin mag-self-breast examination every day. Yan ang advice sa atin ni Dr. Archie B. Lamadrid. Ano po? At pangalawa, mammography. Dok, mayroon akong follow-up question pagdating dito sa mammography. Anong edad po ba dapat magsimula mag-mammography? By ang consensus ng American Cancer Society, 40 and above. Okay. 40 years At old. age 40, merong baseline mammogram. And then, depende sa nakita, they could suggest every year Yes until po. they get to be 50. At age 50 at hindi pa nagbabago, baka sabihin nila, every 2 years or every 3 years. Okay? But, kung may history of breast cancer in the family, you go down to a lower age group, 35. Hindi maganda yung mammogram mo below 35 or below 30. Wala kang makikita. Makapal pa yung breast tissue. Ang tawag na, very dense. Kaya ako yung nagtataka, may darating na report, mammogram, in order ni doktora ganon. 22 years old, minammogram, useless. Okay. Walang makikita. In fact, at age 35, alanganin pa. Opo. You accommodate them only because merong history of breast cancer in their family. Wow. Kung wala, 40 and above. Thank you very much po, Okay. Dok, dun sa inyong sinabi. So, ibig sabihin mga kaibigan, kapag may family history, ang ibig sabihin po nito, ang magulang or kamag-anak ay nagkaroon ng breast cancer, tama po ba? Ay kailangan, hindi 40 ha, 35 years old, magsisimula na po tayong magpa-mammography. Dok, bago tayo tumuloy sa ating napakagandang usapan tungkol sa breast cancer, gusto ko po munang batiin yung mga nanonood sa inyo ngayon. Okay. At mga kaibigan, kung mayroon kayong katanungan, huwag po kayong mahiya, i-comment lamang po sa ating mga nanonood ng live stream upang isa-isa po natin yang masagot mamaya. Ano po? Ito na ang pagkakataon para makapagtanong tayo talaga sa eksperto. Kasi minsan po mahirap yung nagbabasa lang sa kung saan sa ating research sa internet. Yeah. Diba? Iba pa rin eh. Okay. Alright. Ito po ang mga nanonood sa atin ngayon. Nakita ko dito si Doc Matmat, no? Na siguro nanonood sa atin ngayon ang mga nasa surgery department. Si Ma'am Teresita Galapon, God bless po. Si Ma'am Wilma Sugitan, Ma'am Gemma Teresa Salonga Masangkay, Doc Archie, good morning. Good Sabi po morning. niya. Good morning. Si Ma'am Marilyn Makasadja, magandang umaga po. Interesting topic. Salamat daw po sa inyo, Doc. And syempre nandito din si Sir June Putabara, si Sir Boy Carrera po.
is watching. So talagang full support ang ating OR family. Marami pong salamat. Keep sharing our live stream program and wag po kayong mahiya. Comment your question below. This is the perfect time to ask the expert. Okay, balik po tayo sa ating usapan. Okay. So those are the things na pwede mong pagawa o pwede mong gawin to detect early. Yes po. Okay. Ulitin ko, oras na mayroon kayong nakapangbukol, huwag na kayong mag-alinlangan, patignan mo na. Whether siguradong bukol o hindi, mainam nga, suspicion mo lang, patignan mo na kaagad. Go to an expert to decide, and siyang magde-decide. Okay? That's right. Hindi ikaw. Kasi obserbahan mo, ba't mo obserbahan? Let them be the ones to observe. Silang nakakaalam eh. Baka pwede nilang i-biopsy kaagad. Tama po. Okay? O pwede nang makuha ang biopsy, then they could give the treatment. So, alisin natin yung paghihintay-hintay Ayun. na baka sakaling mawala. Naku, mali yun. And then the worst thing is, ito, meron na kaming nakita early on. Very early. 1 or 2 cm lang, na-biopsy na namin. Positive cancer. Di nasabihan na namin, ito dapat ma-operahan mo. Nawala. Opo. Lost to follow up. So, after 2 years, babalik. Ang laki-laki na. Oh, So, nakakapot naman. sabi ko, saan ka nang galing? Hindi ba naka-schedule ka na 2 years ago? Sabi ko, sinikwan magpatingin doon sa alternative doctor. Sinong may sabi sa'yo? Yun yung kapitbahay ko. Sabi ko, yung kapitbahay mo ba, doktor? Hindi po. Ibig sabihin, naniniwala ka sa kanya kaysa sa akin. Ako ang doktor, siya ay, ano ba yan? Barbero lang yan. I mean, hindi siya doktor, in other words. Doon ka naniniwala. Kasi ang kanilang mentality, baka naman hindi kailangan operahan. Okay? Umiiwas sila. Okay? So, naghahanap sila ng mahahawakan na, gagaling naman pala ako without surgery. And the sad part is pasyente ko, gano'n. Ito namatay about 3 weeks ago. Opo. Gano'n din, na-biopsy, nagpunta sabi nung kapitbahay, magpunta ka kay doktora, gano'n. Sabi nung doktora daw sa kanya, naku, huwag kang pa-opera, kakwartan ka lang ng siruhano. Wow. So, sige, dito ka lang, gabutan kita. Sabi nung asawa, naku, gumastos na kami ng 150,000 po sa gamot. Nandun pa rin yung bukol, lumalaki. So, balik sila doon. Siyempre, regular na check-up. Sabi raw, Dok, nandito pa rin itong bukol. Ano pa ito? Sabi raw ni doktora, sige na, pa-opera mo na. Naku. Kung ako gusto, didikdikin ko sa ulo yan eh. Bakit mo pa-opera ngayon at kalat na? Bakit hindi noong early on? Yes. The best time to get a cure is to treat it early on. Yes. Yun ang term doon, early on. Early stage. Ngayon papayag na siyang operahan. Dahil parang end na, no? Wala na siyang iba pang mapapagawa. Wala na siyang magagawa. So sabi, nasa na yung lolokohin ka lang ng surgeon? Ba't mo babalik ngayon sa surgeon? Yes. Nung una sabi ko, kwakwartahan ka lang. Sino bang nangwarta? Siya siguro. Sabi nung asawa ng pasyente, Dok, gumastos na ka ng 150,000 sa gamot niya. Wow. Okay? So, ang sinasabi ko rito, hindi one against the other. Yan eh. Yes. As I was telling you a while ago, yung conventional treatment for cancer is surgery, chemotherapy, and radiation. Okay. Yung tatlong yan. All of this is for a specific period lang. Hindi habang buhay yan. Yung surgery, once. Yes. Kung umulit, baka may repeat recurrence, so baka re-excision. Okay? Yung chemotherapy, usually, binibigay after the surgery, mga 6 times every 3 weeks. Okay? Yung radiation, ganun din. For a specific period, sometimes some people would give it every day for 30 days. Other times, yung iba, 5 days straight and then rest, then 5 days straight. So, hindi indefinite ang treatment with these 3. Okay? Yung alternative treatment,
it's intended, I agree, I accept that it's helping. It's intended to boost the immune system. Okay, that being so, it could be given, it must be given for life, habang buhay. But it's not an alternative for the conventional treatment. Mali ang tawag na alternative eh. It's what's wrong. In the US, they call it complementary medicine. Okay. They accept the fact that what they're doing is complementing the conventional treatment. But It's it's not going not- to alternate. It's not an alternative. Kaya man, Yes. itong mga alternative dapat, I don't know, bitayin lahat yan eh. I mean, I'm speaking too strongly kasi nakikita ko yung mga 20 pasyente or more na yung pasyente kong ganyan. We diagnose early on, early stage, and then lost to follow-up. Babalik, kalat na. Sabi, it's so sad. These patients probably could still be living. Okay? So, dapat ilagay sa isip ng ating mga kababayan, lalo sa inyong mga kababaihan, naku, do your self-breast examination and then patignan nyo muna sa doktor. Yes. Pagka kayo'y na-treat na ng doktor, na-opera na, sige, magpunta na kayo sa alternative. So, complementary is the better term. Okay, I like that. Magtutulungan yan. Complementary medicine, hindi alternative. Maganda nga yun, ano? And very nice, Doc, na talagang we recognize the health of these Sure. complementary treatments. Ano po, alam niyo po, si Dr. Archie Lamadrid ay isa sa matanda nating doktor dito sa Adventist Medical Center, Manila. Hindi tanda ng age lang, ha? Tanda sa serbisyo. Ano, kaya talaga ang kanyang puso, ang kanya pong concern sa mga pasyente, at sa dami ng pasyente na kanya na pong nakita, ay masasabi niya po itong mga ganitong bagay. Kaya mga kaibigan, huwag kalimutan, no? I-summarize ko lang ng konti. Self-breast examination. Ano pa yung sunod? Mammography. Kung ikaw ay walang family history, 40 years old ka, magsimula. Kahit walang nagsabi sa'yo, no? At lalong-lalo na kahit pumigil sa'yo yung mga kapitbahay at mga kwentong barbero, sabi nga na ganyan, pumunta po kayo sa eksperto. Pero kung may family history po kayo, 35 years old pa lang, magsimula na. So may 5 years na lang ako, Lolo Doc. Kasi may family history ako eh. Wala kang anak eh. Opo, tama. Meron kwan. Sabi nila, well, epidemiologic Yes ito. po. Okay? It's not a cause and effect. We love to hear facts. But it's females who are nulliparous. Ibig sabihin, hindi na nabubuntis. Hindi nabubuntis. They have a higher incidence of breast cancer. Wow. But I'm not saying na kumot ikaw hindi nanganak, magkaka-cancer ka. Yes, No. yes. What I'm saying is, they found, kaya they call it epidemiologic. But it's What very important they that find we na know. mas malaki ang incidence ng breast cancer in nulliparous females. Yes. It doesn't mean also na kung nagbuntis ka na, protected ka na. Okay. Okay? It seems that pregnancy gives the breast a protection, but hindi 100%. Oh, yes. Okay? So you cannot rely on that. It's just being mentioned so that you will realize what's happening. 70% of breast cancer is sporadic. Sporadic means walang family history. Only 20 to 30% comes with a family history. And dito sa may family history, makakatulong yung tinatawag lang one test na sinasabi ko, BRCA1, BRCA2 mutation test. Okay? Usually yan, doon with family history, that's positive. Okay? Hindi ibig sabihin na positive ka, magkaka-cancer ka. But look at the statistics. Those with a positive BRCA1, BRCA2, once they get to be 80, 72% will have breast cancer. Compared mo sa 12%. It's a big difference. So, importante rin yung BRCA1 testing. Those with family history. Like, you suspect family history pagka bilateral breast cancer yung patient, malamang. O kaya, yung patient had breast cancer, then ovarian cancer, or patient has breast cancer, and then another member of the family
head ovarian cancer, you think of familial tendency. Yung patients with other forms of cancer like prostate, fallopian tube, peritoneal cancer, merong relation din sa BRCA1 ito. Okay. And then, patients who had breast cancer below 50 Okay. to talk of possible familial tendency. Patients na from Ashkenazic Jews. These are Jews from Eastern Europe. Okay. During the diaspora, the Jews were spread all over the world. Those who remained in Palestine and Africa are called the Sephardic Jews. Those who moved to Eastern Europe are called the Ashkenazic Jews. And it seems that this test, this BRCA1 test is positive in 20% of the Ashkenazic Jews. So, sabi, kaya, in other words, yung mga nagpunta dun sa Europe at that time already had that gene, okay, mutation. Okay, yung BRCA1 to BRCA2, they call it mutation change. It's a gene. Gene yun, nandun sa chromosome 17. That's too technical for you guys. Yes, But po. it's a new gene, okay? That protects the person. Yes. Pagka nag-mutate yun, ibig sabihin it's no longer doing its protective action on the breast, that's when you'll have this chance. So, if it's positive on you, positive ka, binabantayan na ngayon yan. Either mas frequent ang mammogram, of course, lalo siya nangangapa lagi. Yes. Mas frequent ang mammogram o kaya umiinom na ng anti-tumor drugs like tamoxifen or yung iba, pinapatanggal na yung suso. That's what happened to Angelina Jolie. Opo, nag-double, Okay? ano nga po? Bilateral mastectomy, prophylactic. Nagpatanggal na rin siya ng ovary, prophylactic. Dahil sabi niya, I want to live longer. Okay? And it seems that I have the gene. My mother has the gene. My father has the gene. So sabi niya, I have the gene. Positive din siya. So, what am I waiting for? Sabi, let's observe. Sabi sa kanya, let's observe. What are you going to observe for me to develop the cancer? Sabi, let's take it out. Yeah, very aggressive siya. Grabe, Okay. very strong yung kanyang decision, ano? So, the lesson as far as yung tinatawag na itong gene, yung testing na ito, BRCA1, BRCA2 testing, paano mo ginagawa yan? Sa laway lang o sa dugo yan eh. Then they get the gene, titingnan nila. Dapat in the family, ang unahin na itetest yung may breast cancer. Okay. Okay? Pagka siya positive, naipasa niya yun sa mga anak niya. So, lahat ng anak niya dapat matetest. Yes po. But aside from that, all of her siblings should also be tested. Yes. Kasi nakuha niya sa magulang niya yun eh. So, baka naibigay din sa mga kapatid niya. So, all of the siblings should be tested. Yes. Pagka merong isa doon o dalawa na positive, tetest niya yung mga anak niya. Pero kung ikaw, pamangkin ka nung positive, pero ang nanay o tatay mo negative, forget it. Okay. Okay? So, importante kung positive yung pasyente, itetest ngayon yung mga kapatid niya. Ay, Kapatid niya. And then, siyempre, yung anak yes niya. po. Okay. Yung mga kapatid niya, to be sure na wala rin sila. Nawala sila. Kasi kung meron sila, maipapasa sa mga anak. Eh, tanong nung sa mentorship, Linda, sabi, paano ako, yung kapatid ng nanay ko, breast cancer, di paano ko? Hindi nyo kasi na-test yung pasyente, pa-test mo ang nanay mo kung siya ay meron that mutation, and then, ikaw na rin, nagpa-test. But not you, nanay mo muna. Alright. Okay? So, itong mga binabanggit po na ito, ano, kailangan ay aware tayo at napaka-importante yung gusto nating i-emphasize. Early detection po ang habol natin. Ayaw Early natin detection. yung huli na. Saka po tayo pupunta sa doktor. Pwede ba tayo mag-accommodate ng mga tanong? Yes, yes. Okay. Kung kaya kong sagutin. Ito po,
po, sabi ni Ma'am Rosalie Alfonso. Hello po sa inyo dyan. Ang sabi daw po, kapag tinatanggal ang bukol ay lalong gagrabe, lalaki, dahil nagalaw. Totoo po ba ito? Kwentong kutsero yan. Okay? Kaya nga tinatanggal yung bukol dahil, tinatanggal to get a biopsy Okay. para malaman kung cancer o hindi. Kung cancer yun, dapat tutuluyan na ng further treatment. Ang problema kung cancer nga, tapos hindi mo naman ginamot ng sinundan ng bagong treatment, baka nga kumalat. Pero hindi yung pagtatanggal ang nagpakalat. Okay. Kasi nangyayari kasi yan pagka sa abdomen, pagka inoperahan at nakita may cancer, inoperable na, sasaran na. Kasi wala kang magagawa. Ang interpretation ngayon ng layman, nako, namatay yan dahil ginalaw. Ayun. Open close Okay? Now, going back to cancer sa breast, kaya magandang laban sa breast cancer dahil exposed yung suso. Madaling makapa. Ayun. Samantalang kung tiyan, pagka nakapamot may bukol yon at cancer yon, stage 4 na yon. Okay? Samantalang sa suso, dahil nakalabas disadvantage yung mga malalaki ang breasts nila. Mas mahirap kapain. Okay? Advantage yung maliliit, madaling makapa. But, mas makakapa yan dahil nasa labas May advantage. kaysa yung nasa loob. May advantage yung maliliit. Okay? Ayan, kaya, okay. Huwag kayong magpapalaki. Okay, ito po. Lolo Doc, marami tayong question. Ha? Oh. Ito po. Sabi ni Ma'am Arlene Corpus, Ako. Doc, ano po ang pagkakaiba ng lymph node na hindi cancerous at cancerous para sa early detection at prevention po? Okay. When you're talking of early detection, you're not talking of the lymph nodes. Okay. You're talking of the breast mass. Talking of breast cancer, yung lymph nodes, concerned tayo dyan pagka nag-opera na tayo. Okay? But as far as early detection is concerned, doon tayo nakatuon ng attention, doon sa bukol ng suso. Okay? Alright. Kaya nga kayong mga babae, nako, kapain nyo lagi yung inyong suso. Every time you take a bath, that's the lesson. Okay, thank you very much po. Watching with us, kasama si Ma'am Elsa Septimo. Hello po. Ma'am Angie Berber. Ayan. Totoo po ba na hindi dapat tanggalin ang mga lymph nodes? Okay. Kung ang sinasabi mo yung lymph node, sa kili-kili kasi madalas yung lymph node ng breast cancer. The only pinagtatalunan din yan is it curative daw yung pagtatanggal? But the main consensus is it is for prognostication. Okay. Okay? Not for cure. Kasi pagka may lymph node involvement, positive yan, ibig sabihin kumakalat na at least sa lymph nodes. Okay? So, you should be more aggressive in giving. Yung pagbibigay ng chemotherapy, sometimes nakasalalay sa lymph nodes. Okay? Meron pang other variables din. Pero one of the variables is the lymph node status. We call it lymph node status. So, dapat bang tanggalin o hindi? For prognostication, yes. Okay. Ngayon, kung tinanggal mo ba, makakatulong? Makakatulong dahil sa pagde-decide nung magkikimo. Okay? Alright, nasagot po tayo dito. Hello to Tita Lids Bruel. Happy Wednesday. Thanks Dr. Lamadrid sa inyo raw pong napakagandang lecture. God bless AdventistMed. Si Doc Linda may tanong. Linda, anong... Sabi po, bakit po may mga tao, both breasts nagkakabukol? Kalat ba yun or separate cancers talaga? Pagka both breasts, Okay. Linda, most likely familial yan. Oh. Patest na kaagad yan. Mhm. Yung BRCA1, BRCA2. Most like, hindi ko nabanggit yun. Pagka bilateral breast, most likely familial. They go so far as to say, pagka bilateral breast cancer in a female below 50, lahat daw ng anak niyang babae magkaka-cancer sa suso. That's how strongly they feel about it. But the best thing to do is do a BRCA1, BRCA2 test. Okay. So,
it could be bilateral. Thank you very much po. Also with us, si Shay Borgilios Dinieva, Ma'am Oday Lacson, si Ma'am Hilda Sheng, and ayan, nasagot na po natin ang mga tanong. Keep your questions coming kasi ito na po ang opportunity natin na malaman kung ano po ang inyong mga gustong marinig at malaman tungkol sa breast cancer. Pero Doc, mayroon akong isang curious question. Go. Out of curiosity, babae lang po ba ang nagkaka-breast cancer? I forgot to mention that. Mhm. Pwede rin sa lalaki. Oh. Okay. In fact, pagka yung lalaki may breast cancer, most likely familial yun. Most likely familial. So, naipasa na niya yung gene niya sa mga anak niya. Okay. So, kaya pagka may breast cancer yung lalaki, dapat i-test yan. Yes. Kasi most likely familial. Okay. That's their Nasagot po idea. natin ang lahat ng katanungan. Sana po ay marami kayong natutunan tungkol sa breast cancer, mga kaibigan. At hopefully na-share niyo na po ang ating live stream program ngayon dahil kailangan po itong marinig ng marami sa atin, kapitbahay, kaibigan, at para matigil na rin yung mga kwentong barbero kasi baka po marami tayong naririnig at maraming tao na kailangan maitama ang kanilang kaalaman tungkol sa breast cancer. At this point in time, hayaan niyo pong ipakita ko naman kung ano ang mga services dito sa Adventist Medical Center Manila para makapagpa-check up po kayo, especially. Narito po. Ito ang mga available services ng AdventistMed para sa ating new normal setup. Ang outpatient services is open to serve you, pero walang walk-in. Please call to set an appointment para sa inyong face-to-face consultation. Kung hindi kayo makararating, you can have your virtual consultation gamit ang aming telemedicine. Ang aming dental services is ready to serve you. Same with our physical therapy and rehabilitation. Once again, no walk-in. Please set an appointment. Here are the services you can have at the comforts of your home. Laboratory services. Immunization services. PT and rehab home care. You can even have your medicines delivered at your doorsteps through medicine delivery. Meron din kaming drive-thru services for laboratory and immunization. For meals, snacks, and more na siguradong nutritious and delicious, here's our Healthy Bites. We are open for takeout. For your convenience, you can have it delivered or picked up. Let's go to our sister institution, the Manila Adventist College. Enrollment for first semester is ongoing. For senior high school, we have ABM and STEM strands available. We also have college and Juris Doctor. With our flexible learning, you can surely have a memorable experience wherever you're from. Choose MAC, the college that can equip you for life and prepare you for beyond. And now, At yan nga po ang mga services dito sa Adventist Medical Center Manila. Sana po ay na-pick up nyo kung paano kayo makakapagpa-check up. Kung hindi man makapunta dito ng diretsyo, pwede po kayong magpa-telemedicine muna. At syempre, gusto nating batiin ang ating mga donors na patuloy na sumusuporta sa ating laban kontra COVID. Maraming pong salamat sa mga pinapadala niyong tulong, pagkain, PPE at iba pa. Sa mga nag-iisip po na magpadala ng assistance dito sa ating mga frontliners, narito po ang bank accounts na pwede niyo pong picturean. At maaari pong ipadala lang sa amin ang proof or receipt upang mapasalamatan naman po namin kayo ng virtual din, online, sabihin ko sana personal Okay. So, Lolo Doc, ito na po. Ano po ang gusto niyong iwang mensahe sa ating mga kababayan tungkol dito sa usapang breast cancer? Ito lang, iisa lang. Mhm. Sabi ko nga kanina, as I was talking sa mga medical students, o pag-usapan namin ng breast cancer, ang sabi ko,
the one message I'd like to leave with you is for you to preach the gospel of periodic self-breast examination Yes. for all females. Yes. Okay? If only all females would do that, and they would be brave enough to go to a doctor after they feel something, wala dapat mamamatay sa breast cancer eh. Opo. Okay? Or wala dapat aabutin ng stage 3, stage 4. So stage 1 or stage 2A, you have a strong chance of getting a cure. So yan lang magagawa ninyo. Do a periodic self-breast examination every day if you have to do it. Every time na maliligo kayo. Yun lang ang pwede nyong gawin. Okay. And then once na mayroon kayong bukol ng kapa, punta na kayo sa doktor o sa surgeon. Okay? Huwag kayong magde-decide kung anong gagawin ninyo. Yes. That's Maraming all the maraming best I could salamat tell po. you. Okay. Okay. Talagang kailangan po natin itong simulan at araw-araw na po natin gagawin. Gusto ko pong iwan itong verse na ito na matatagpuan sa 1 Corinthians 6:19 to 20. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your bodies. Kaya mga kaibigan, sana po ay nakatulong sa inyo ang ating napag-aralan sa araw na ito at ang iba pang mga videos, live stream episodes dito sa ating programa. Huwag niyo pong kalimutan tumutok. Kasi ito po ay Monday to Friday, 10 to 11. At meron din po tayong teleradyo na Monday to Friday, 12:30 to 1 sa DWBL 1242. Bago tayo magtapos, Dok, mag-pray muna tayo. Right, good. Sige po. Panginoon, marami pong salamat sa kaalaman na pinaabot niyo sa aming lahat sa araw na ito. At mabayan niyo po ang aming mga tagapanood at ang kanilang buong pamilya nasaan man sila. Nangalangin po po si Dr. Archie, 10 ng mga doctors dito sa Adventist Medical Center Manila at ng iba pang mga frontliners. Gamitin niyo sila, Panginoon, upang marami pa pong matutunan ang mga katulad naming layman at sa paggagamot, sila po inyong gamiting instrumento ng kagalingan. Ito po ang aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Marami pong Hindi ko alam, salamat. alas 11 na pala. Yes, opo. Time flew that Nag-enjoy po fast. kasi talaga tayo. At hindi po ito ang huli kasi marami po tayong iba pang topic. Okay, If mga I could kaibigan. contribute, why not? Opo. Mga kaibigan, stay healthy, stay safe wherever you are, and don't forget, your lifestyle is medicine. Bye!